Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tayo na't magkaisa sa isahan. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa? Isahan. Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan. Narito na ang programang mumula sa sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino at ako ang kabahagi ninyo, Jake Maderazo. Magandang araw sa ating mga kabahagi sa Manila Podcast Center, TV Tarlac, sa ating mga AM at FM station sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Tacloban, Davao, Cebu, Jensan, at Cagayan de Oro, Ozamis, Bacolod, at Mindoro. Samahan niyo ako sa isang oras sa pagtalakay sa mga importanteng issues sa nalalapit na May 2022 elections. At ngayong umaga nito, dalawang panauhin ang ating nakalinya. Una, si Dr. Jesus Lim Arranza, chairman po ng Federation of Philippine Industries. Ang alam natin, ito ay tumatakbo sa pagkasendor. Yan po sa unang bahagi. At mamaya naman, ang paborito kong University of Philippines professor, Political at Economics Analyst, mga kababayan, si Professor Clarita Carlos, mga kababayan ng University of the Philippines. Mamaya po ang ating panayan sa dalawang yan. Pero unahin ko muna ang ating Boses ng Bayan poll question ngayong umaga nito. At ang ating importanteng tanong na dapat ninyong sagutin, mag-text lamang sa 0917-539-2189 o kaya mag-comment sa Facebook at sa YouTube. Hanapin ang Radyo Pilipino. Ang ating tanong, naniniwala ka bang may ilang politiko na merong troll army? Yan. Naniniwala po ba kayo na merong mga politiko na gumagamit, meron silang troll army? Yan po ang ating question of the day, Boses ng Bayan poll question. Mag-text sa Facebook, YouTube ng inyong mga reaksyon at sa ating text number 0917-539-2189. At sa punto na ito, alamin muna natin ang mga pinakamainit na balita mula po sa Radyo Filipino News Center. Ito po ang Isahan Balita. Isahan Balita. Magandang araw mga kabahagi, na ito ang mga balita. Nakamit ang National Capital Region o NCR at walpang probinsya ng herd immunity ayon kay National Task Force Against COVID-19 Advisor Ted Herbosa. Ang NCR Plus 8 ay kinabibilangan ng NCR Bulacan, Pampanga, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu at Davao City. Sa NCR, lumampas na sa 90% ang kompleto ang bakuna at 100% ang nakatanggap ng unang dose. Dagdag ni Herbosa, may mga lugar pa rin na 40% pa lamang ang kompleto na ang kanilang bakuna, pero madadagdagan ito at gagawing bakunahan sa December 15, 16 at 17. Nasa 300 na kaso bawat araw na lang ang naitatala at maraming ospital na rin ang zero o walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19.
Ang banta na lamang anya ng Omicron kaya kailangan makumpleto ang 2 dose ng bakuna at maging booster dose para protektado ang lahat sakaling makapasok ang nasabing variant. Sa iba pang balita, inaprubahan ng Interagency Task Force on Emerging Infection Disease ang rekomendasyon na itaas ang bilang ng mga healthcare workers na maaaring magtrabaho sa labas ng bansa. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, itinaas sa 7,000 ang deployment ng cap mula sa dating 5,000. Inihayag din ni Nograles na uunahin sa deployment ang mga nurse na ang visa ay magpapasok sa December 31, 2021. Magugulitang nagtala ng ceiling ang gobyerno sa mga healthcare workers na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa sa kasagsagan ng COVID-19. Sa karagdagang balita, ipinagpaliban muna ng Senate Committee on Public Service ang pag-aproba sa aplikasyon ng franchise ng Now Cable or News Entertainment Network Corporation or NewsNet. Ang NewsNet ay sister company ng Now Telecom na may 2.6 bilyong pagkakautang sa gobyerno dahil sa unpaid supervision ng regulation fees or SRF penalties. Sa pagdinig, inusisa ni Senador Grace Poe, chairman ng Committee on Issue, ang ownership at tinanong kung ang mga dating tao pa rin ang nagtatrabaho o magpapatakbo ng Now Telecom at sinagot naman ito ni attorney ng OO ni Attorney Henry Abes, Pangulo pa rin ng company ng Now Corporation. Paliwanag pa ni po na ang pagbibigay ng prangkisa ay isang pribilehiyo at kailangan pagkatiwalaan ang mga karakter sa likod ng franchise application. Ang hindi umano pagbabayad ng 5,000 penalties sa mga Securities and Exchange Commission ay isang basehan mismo para hindi pagkalooban ng prangkisa ang kampanya. Ayon kay po, sisingli na National Telecommunication Commission or NTC ang Now Telecom ng higit 2.6 bilyong hindi nabayarang SRP at penalties na naipon mula pa noong 2004. Dagdag pa rito, ang Telecom regular sa pamamagitan ng Office of Solicitor General ay naghain ng motion ng Supreme Court na humiling na pabayaran sa kumpanya ang kanilang obligasyon sa gobyerno na nakabinbin pa sa High Tribunal ang desisyon para dito. At yan ang mga balita. Ako si Glenn Ordinario ng DWPR Radyo Philippine Dagupan. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderazo sa programang Isahan. Isahan Balita. Salamat sa iyo sa ating Radyo Filipino News Center. Mga kababayan, at syempre sa mga breaking news, puntahan po ang ating news website, ang newsradiofilipino.com. Mag-join sa ating Viber community ng Radyo Pilipino. Break muna tayo at mamaya sisimulan natin ang talakayan tungkol sa 2022 elections at panauhin natin ito. Magaling na kolumnista, magaling na ekonomista, magaling pong negosyante ito at kaibigan ito ng media. At nung ako'y nasa ABS-CBN, talagang kilalang kilala ito. Si Dr. Jesus Lim Arranza, Chairman ng Federation of Philippine Industry. Siya po. Yan ang makakausap natin sa ating pagbabalik. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya. Malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air And on
online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. Boses ng Bayan. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino. Kung kabahagi nyo, Jake Maderazo. At ang ating Boses ng Bayan poll question kung saan pwede kayong mag-text sa 0917-539-2189. Ito po ang ating text question. Naniniwala ka bang may ilang politiko na merong troll army? Naniniwala ka bang may ilang politiko na merong troll army? Yan po, mag-text sa atin o kaya mag-komento ng live sa ating Facebook at YouTube. Hanapin lamang po ang Radyo Pilipino. Tayo pinapapakinggan na mapanood sa Manila Podcast Center, TV Tarlac at sa ating mga AM at FM stations sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Tacloban, Davao, Cebu, General Santos, Cagayan de Oro, Osamis, Bacolod at Mindoro. At sa pagkakataon ito, kung handa ng ating panauhin, mga kababayan, ang panauhin natin ay kilalang, sabi ko na sa inyo, industrialist, kilalang negosyante, at ito'y paborito po ng media at nabalitaan ko na siya po ay tatakbo sa pagkasenador sa May 2022 elections, mga kababayan. Walang iba kundi si Dr. Jesus Lim Arranza. Dr. Jesus Lim Arranza, chairman ng Federation of Philippine Industries. Ang alam po, kolumnista ito sa Business Mirror. Magandang umaga sa iyo, Chairman Arranza. Chairman Arranza, magandang umaga po. Naka-off yung inyong microphone. Naka-off. Chairman Arranza. O yan. Ayun na, meron na. Can you hear me now? Opo. Mawalang kaka. Jake ba ito? Opo, Jake Maderazo po. Yes, sabi na nga eh. Magandang umaga rin sa Jake at magandang umaga sa Radyo Pilipino na matagal ko na rin nakasama noon pero medyo nalihis tayo ng mga landas kaya napunta tayo sa ibang lugar. Alam nyo, kung may natutuwa akong kumakandidato sa pagkasenador, kayo, alam nyo kung bakit? Sapagat yung huling nagkaroon tayo ng negosyante sa Senado ay si Manny Villa. No, ha? At tinitinan ko yung lineup, walang negosyante na magre-representa sa ating mga dito po sa Senado. Ito ba nagtulak sa inyo? Bakit kayo? Ang alam ko, kumakandidato kayo ngayon at anong partido? Hindi naman, Jake. Ang nangyari kasi, matagal na alam naman na panahon pa ni Ambassador Juanco, lumalaban na kami sa mga illegal, mga smuggling na pumapasok sapagkat bilang chairman ng federation at chairman ng anti-smuggling, ang nawawala ho sa atin, pinaaral namin yan para matiyak natin, ang nawawala ho sa atin is 250 billion pesos sa value-added taxang. Hindi na natin pinag-usapan ng tarifa, value-added taxang. Ngayon, para makakuha ka ng 250 billion na pandaraya, magkano ang halaga ng goods na ipinasok sa ating bansa? Ang halaga ho ay nasa 2.08 trillion pesos na halaga ng goods na pumasok sa bansa. At yun ay kinakain ang lahat ng mga shares ng local industry na
ang resulta naman ay liliit ang kanilang production at tataas ang value because they will be sharing on maliit ang mag-share dun sa kanilang mga fixed cost. Marami na ho itong issues. Ako yung sumusulat to sa Business Mirror, may column ho ako doon, makes sense. At yun yung mga sinusulat ko, ano ang batas na reviewin, anong batas magmula sa Special Education Fund, napunta sa mga oil, napunta sa lahat. Sinasabi ko na dapat reviewin. Binibigyan ko ng kopya ang lahat ng senador, lahat ng congressman. Pero awa ng Diyos, may mga nag-acknowledge naman, pero ang acknowledge, receive lang. Wala akong in-acknowledge na pag-usapan natin maganda siguro ito. Kaya ho, nagtunag sa akin, sabi ko, paano kaya natin? Alam mo, may edad na rin ako, Jake, no? So sabi ko, how can I convey to the people itong advocacy namin na pinatutulog lang? So sabi ko, if I stand there and say, ako ay chairman ng federation, baka walang makinig sa akin dahil sa they cannot relate kung ano ang relasyon nitong sa kanila. Pero pag sinabi ko, ako'y kandidato para senador, makikinig ko ang tao sapagkat ang batas siguro baka ano tayo, connected tayo dyan, apektado tayo dyan. Kaya ako nag-decide to put the last chapter to my advocacy, Jake. Alam nyo, sa totoo lang, sabi ko nga, I've followed yung inyong career. At pareho kayo ni Ambassador Kuwangko, kayo yung nationalist in its true form. Sabi nga natin, talagang makabayan kayo. At marami kayong nilalabanan, mga oligarch, yung mga vested interest group, yung mga smuggler, sabi nga natin. Pero ang malungkot, talagang mabibigat po yung kalaban natin. For example, sabi ko nga, yung mga malalaking pamilya, na kumukontrol lamang ng ilang industriya, yung mga smuggler na protektado ng mga nasa otoridad din. Kaya sinasabi nyo, hirap na hirap ang mga negosyante. Ang mga negosyanteng maliliit, papaliit ng papaliit ang kanila. Sabi nga natin, eto nga po, kaya kayo hindi pinakikinggan dahil yun ang plano ng mga nakapaghaharing uri, sabi nga natin. Ang tagal nyo nang nilalabanan yan, sabi nga natin, at bilang senador, sabi nga natin, kayo ay babanatan na naman. Sabi nga, pero importante po, marinig ang talagang tunay na makabayan. Sabi nga, alam nyo, ang laban ninyo mula pa noon eh. Di ba? Hanggang ngayon, talagang malalakas ang kalaban natin. Sana mag-senador kayo. Ako naman, sabi ko, kahit anong gawin nila, kung anong gusto nilang gawin, nakahanda na ako, Jake, sapagkat kung hindi nyo nitatanong, ako ang unang nag-file na kinwestiyon ko yung executive order ni Ramos, ni President Ramos, na binibigyan ng karapatan bumili ang any citizen 18 years and above sa duty-free. Sabi ko, illegal ito. So, kinwestiyon ko sa Korte Suprema, awa ng Diyos, nanalo ako kasi only Congress can exempt a person from the payment of tax. So, nanalo ako doon. Ako rin ang unang file itong cartel case na nakarating sa korte. Inisyuhan sila ng mga warrant of arrest. Sabi ko nga, libel ho ako. Okay lang, awa ng Diyos. Na-dismiss naman sa piskalya pa lang ang mga libel na yon. Kasama ko si President Mayor Duterte pa noon nung in-identify ko yung alleged number 1 smuggler ng rice. Natatandaan nyo, Jake, yung pangalan David Dan alias David John Bangayan. Oo. Yun. Nag-identify noon. Kinasuhan din ako. Awa ng Diyos. Sabi ko, I think it's time na pinapangalanan ko rin yung mga nag-i-smuggle. Sabi ko, wala akong tinatamang mahirap sapagkat walang mahirap na kaka-smuggle. Kasi ang nag-i-smuggle may pera. Ang mahirap, hindi mo makapag-smuggle, walang pera. Kaya sabi ko, eto na ang panahon, Jake. Pero ang problema po kasi, Chairman Arranza, eto ang mga smuggler na ito ay protektado ng mga kapangyarihan at politiko. Sabi nyo nga, nung panahon ni Ramos, biro mo yung duty free, bubuksan mo. Di ba kaya nga may duty free ka para hindi lahat makinabang at kawawa yung mga local negosyante natin. Yung mga cartel na yan, sino pa nakikinabang yan, di ba? Pero may mga nagpo-protect At kayo lang, sasabihin na naman nila kasi, si Arranza dahil hawak ng mga negosyante. Pero ako, through the years, nakikita ko talagang ang pinaglalaban ninyo ay yung mga consumers at maliliit na mga mamamayan.
Salamat, Jay. Ang sa akin naman ganito, no amount of name calling ang gagawin nila para umatras ako. Sabi ko nga, Jay, kaya ako tumakbo isa sa, sabi niya, independent ka, paano ka manalo? Sabi ko, pinaalala ko palagi ang sinabi ni St. Francis of Assisi. Sabi ni St. Francis of Assisi, first you have to do what is necessary. Second, you'll be doing the possible, what is possible. And suddenly, you will be doing what is impossible. So, sa aking pananaw, win or lose, whatever, sana matulungan ako ng taong bayan, pero kung sakali na yun din ang iginuhit ng tadhana na hindi tayo palatin, halimbawa lang, pero sa aking pananaw, nagawa ko ang dapat kong gawin na may hayag sa taong bayan ang mga adikain na ito, mga advokasya, upang sa ganun, may makakatulong na ako pag nagising ang taong bayan, may tutulong na sa akin sa ating pagpapapunyagi nitong mga ating mga issues sa ating bansa. Alam nyo, napakadaling tandaan ang pangalan ninyo dahil nasa unang letra yan, di ba? Arranza. A-R-R-A-N-Z-A. Sabi nga natin, advantage daw yon pag nasa unahan ka ng balota. But anyway, bakit po independent ang tinatakbo ninyo at may kinausap ba kayong mga partido? Wala ho kasi, ang akin lang kasi, Jake, ang partido kasi minsan, hahanap yan ng tao na may pera. Siyempre, para makatulong sa kanila. Alam mo naman tayo, hindi naman ako kasing yaman ng kung mga tao dyan na talagang sunod-sunod na ang mga advertisement, ano. Kaya sabi ko, solo na lang upang sa ganun, may mga kasama naman ako, Jake, I'm relying yung mga members ko sa federation, ay director din ako, independent director din ako sa Philippine Electricity Market at tutulong naman daw ay nandiyan naman yung sumulat naman ako sa Chinese Federation kasi sa kaalaman mo, Jake, ako FCCI. Fluent ho akong salita na sana matulungan din ako. Pero ang partido kasi, ang kinatatakot ko lang din kasi baka pagdating ng oras, may gagawin sila na baka hindi ko kayang lulunin na gagawin. Kaya sabi ko, hindi bali ng solo ako, ang utang na loob ko na lang, hindi sa kanino mang tao, kundi sa taong bayan na lang, kung sakali. Palagi tayo. Alam nyo, sabi nga natin, maraming mga senador ngayon, kandidato na nag-iingay ng napakaraming mga issue. Pero bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Sabi nga natin, ano ba, bigyan natin ng 10 topic. Ano ba ang tingin nyo 10 pinaka-importanting prioridad ng magiging senador dito sa halalan na ito? Anong ekonomiya ba? Ano ba? Pwede ba sasabi ng priority? Sabi ko nga ganito, ang tao, bawat isang tao may kanya-kanyang forte. May kanya-kanyang karunungan, Ang abogado, ang ekonomista. Ngayon, ang tanong ng bayan ngayon, sa panahon ng pandemic, sa panahon ng utang natin ay aabot na sa 13 trillion, anong kailangan natin? Hindi natin kailangan magdebate sa batas, hindi natin kailangan magdebate kung ano man. Ang importante ngayon ay ihango natin sa nasasadlak ang ating ekonomiya. Buhayin natin upang sa ganun. Sabi nga nila, pag kailangan mo ng health, kailangan mo ng wealth. May panggastos ka dapat. At pag kailangan mo naman ng wealth, kailangan healthy ka para makakuha ka. So, ang sinasabi ko lang kailangan supili natin at alagaan, proteksyonan ang local industry, ang local agriculture. Sa ganun, may bangon natin ang sigla ng ating ekonomiya. At makapag-empleyo pa rin ang itong mga nawala ng trabaho, may empleyo natin so that there will be a cycle. Yung buong cycle ng ekonomiya ay tatakbo pa rin. So ang pinaka-importante, number 1, alagaan natin ang mga industriya ng Pilipinas. Sapagkat ang local industry ang bibigyan ng employment at yan tinatawag natin, yan ang haligi ng ekonomiya ng ating bansa. At
sabi ko nga, ang laki ng utang, ang laki ng kininanakaw dito. So, ano ang dapat? Ang dapat to, simple lang. Sinulat ko na yan sa column ko. 6 antidotes to smuggling. 6 series ko ang sinulat ko. Ito lang ang akin. Hihingin ko lang, Jake, ang Inward Foreign Manifest na simula pa, 30 taon na hinihingi ko, hindi binibigay. Ano mo ang Inward Foreign Manifest, mga kaibigan? Yan po ay listahan bago maglayag ang isang barko pag-alis sa kanyang puerto, nagpapadala ho yan ng Inward Foreign Manifest sa Bureau of Customs. Nakalagay doon kung ano ang mga karga ng barkong yon. So pag ayaw ibigay sa amin yan, pag binigay sa amin kasi yan, malalaman namin kung anong karga. At hindi naman pwedeng dayain yan sapagkat yan ho ang binabasehan ng storage plan ng barko ay kung dayain mo yan, malulunod ang barko. Kaya yun ang hinihingi ko na ayaw ibigay. Hopefully, baka magawa natin yan. Pangalawa. Nabanggit niyan kasi nung panahon nung after Marshall, di ba meron tayong foreign entity na nandyan sa pier, no? Na lahat na pumapasok ng barko, chine-check nila. Pero nung panahon ng Corit, tinanggal yun eh. Tinanggal, kaya wala akong makalistahan para pumasok ang kaso lang, may konting mali doon, Jake. Ang aking, if you don't mind, ang nangyari kasi doon, ang pinagbabasehan ng bayad sa kanila ay yung halaga ng kargamento. Kaya ang ginagawa nila, tinatataas tuloy ang halaga. Tumataas tuloy naman ang bayad ng ating taong bayan. Kasi siyempre, babawi. So anyway, ganun no, kung mapasigla ho natin yan, yan ho ang mga kumpanyang bibili din ng mga agricultural products upang sa ganun ay may transform nila into a better high-value products. Ngayon, yung magkaka-create ng employment, we have to create employment because yan ang pinaka-source. The income of one is the expense of another. Yung expense ni Juan, income ni Pedro. Yung expense ni Pedro, income naman ni Juan. So, ganun ho ang cycle natin. Ngayon, ang agrikultura, bakit ayaw magtanim dito? Yan ang dapat buhayin natin. We are an agricultural country. Bakit ayaw magtanim ng certified seeds? Nung panahon ni Arthur Yap, pumunta kami doon sa ang tawag nito, sa Nueva Ecija. Pinakita niya na nagtanim ng certified seeds. Ang nangyari, ang certified seeds ay nakapag-triple ang harvest ng bawat ektarya. So, napakalaki. Ito, nangyari ho yan. Sabi ko nga, huwag na tayong hunap ng triple. Gawin na lang natin double na lang. Malaki ang kainan. Ngayon, dapat imbestigahin din natin. Saan nawawala ang harvest ng ating mga magsasaka? Saan ho ang ginastos sa napakalaki sa mga post-harvest facilities? Jake, nagbiyahe ako ng La Union. Natutuwa ako, sabi ko sa misis ko, taga Ilocana ho ang misis ko. Sabi ko, linalaparan ng kalsada, maganda ito. Yun ang sabi ko. Pero nung bumalik kami nung tapos ng kalsada, hindi pa rin pala namin magamit. Bakit? Ginawang bilaran ng palay. So, nasaan ho ang ginastos na bilyon? Nasaan ho? At yung mga patubig, maliit pa ako, may irrigation na pinag-uusapan. Labas ng budget. Hindi naman lumalaki ang land area ng Pilipinas. Bagkus liliit sapagkat may mga subdivision na. Pero bakit? Hindi natatapos-tapos yung irrigation na yan. Saan na pupunta yung pera para sa irrigation? So, at ang masama, ito, gusto ko rin mabago na kung ang farmers tinamaan ng flood, ang palay, ang corn, at yung mambabawi natin, magmamanok, tinamaan. Ang tanong ko, Jake, bakit ibang tao ang pinapa-import? Hindi ba dapat yung nawalan ang dapat mag-import upang sa ganun makabawi kaagad sila at makabalik sa kanyang hanap buhay? Claro. Bakit ibang tao nag-import? Pero ang ginagawa ko pa kasi, Chairman, yung mga cooperative ginagamit din ng mga smuggler. May farmers cooperative, pangalan ng mga Tama ko yun. Pero may solusyon na ako niyan. Kaya nga ang slogan ko, Jake, may solusyon kay Arranza. Ang solusyon po dyan, ganito. Sige po. Sana pautangin ng land bank
ang kooperatiba, kasi ang pera eh. Pag import, hindi naman mawawala ng pera sapagkat ang land bank palalaman kung kailan darating at mahaba ka naman nila. Tama. Oh, yun lang ho. Napakasimple ho ng hindi ho ako genius pero simple lang ho ang utak ko. Simple rin ho ang mga solusyon na aking naiisip, Jay. Alam mo, yan ho ang importante po kasi yung business perspective at saka yung mga manlulupa nasa isip nyo kasi dumaan kayo rin sa ilalim eh. Hanggang papaitaas. Alam niyo na negosyo hanggang itaas. Sabi nga natin, kaya sinabi nyo, simple lang yung argumento ninyo, pero yan ay based on years of experience. Alam nyo, alam ko masyado pa rin kayong busy, pero sabi nga ako, maganda yung ibinibigay ninyong business perspective at siguro uulit tayo para mahaba-haba ang usapan. Pero bigyan ko kayo ng pakakataon. Eto, mga kababayan, eto, negosyante, magbibigay ng negosyo, trabaho, pagkain. Si Lim Arranza. Nasa inyo po yung papawid para manawagan sa ating mga kababayan. Unang-una, magpapasalamat ako sa Jake sa isang istasyon sa pagbibigay sa akin ng puwang upang sa ganun ay makapagpahayag ng aking adikain. At sa mga taong bayan naman, ako'y tumakbo sapagkat kailangan magkaroon ako ng isang paraan na pakikinggan ako ng taong bayan sapagkat hindi nyo maarok kung anong ibig sabihin ng mga korporasyon. Pero pag sinabi mong ako'y kandidato, makikinig ho kayo. At sa pangamagitan yung pagkikinig nyo, baka makadoble, matriple ang mga taong katulad ko na nag-aasam na maging maunlad ang ating bayan, ng ating mga mahihirap, lalo na yung kabataan natin, mga bata. Wala hong napuntang parks and playgrounds na yan ang importante rin sa mga lumalaking kabataan. Napupunta lang sa pagpapalimos. Bakit? Sapagkat kulang ang ginagawang pagsusuri ng ating mga nanunungkulan. Ang akin lang hangat, lahat ho kayong nasa gobyerno, dalawa lang ho ang hinihingi ko. Bago kayong maging expert sa good governance, yung maayos sa pamamalakad. Unang-una, dapat ho ay marunong kayo ng tamang discernment. Ibig sabihin, alam nyong tingnan kung ano ang tama, anong mali, anong masama, at anong mabuti. Pangalawa, dapat may hiya kayo. Shame. Kasi kung may hiya kayo at mayroon kayong discernment, yung pag-unawa kung anong tama, yan ho ang pinakamagandang characteristics ng good governance sa atin. At sa pamamagitan nito, ako'y hinihiling ko na lang sa inyo, tulungan na lang po niyo ako kung naniniwala kayo sa aking mga adikain at yung pagtulong po niya hindi masasayang. Hindi ho ako upo lang doon. Baka sakaling darating ang araw na makikinig ulit tayo ng mga privileged speeches na may kabuluhan. Hindi privileged speech na puro pagkutya, puro kung ano-anong mga sinasabi lang. Kailangan ho ay ang ating bansa ang tukuyin natin, ang buhay ng ating mga kababayan. Sana dumating ang araw na maginhawa na lahat. Wala na tayong mga pulubi, wala na tayong naghihikaos ng kababayan. Yan po ang adikain ng abang lingkod yung Jess Arranza. At maraming salamat. Sabi mo, isa lang ang letter A ko, Arranza. Meron din akong kalugtong kasi baka ngayon alphabetical ang gawin nila. Gusto ko nang ipaalam sa taong bayan na chinek ko lahat ang kandidato. Isa lang ang kandidatong Jesus ang pangalan. O sige po. pareho tayo ng pangalan. Jesus din po ako. Jake Maderazo. Pero ang totoo kong pangalan. Talaga? Ito kayo pala tayo. Anyway, maraming salamat. Maraming salamat, Dr. Salamat po. Jesus Lim Arranza, Chairman ng Federation of Philippine Industries at kumakandidatong senador. Independent po itong negosyante na ito na matindi po ang track record. Maraming salamat po, Dr. Arranza. Hoy, magbe-break muna tayo mga kababayan. Sabi ko nga, balik tayo sa ating troll question. Ang ating question ay, naniniwala ka bang may ilang politiko na meron troll army? Yan po, naniniwala ka ba may mga politikong may troll army? Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Philippine at mamaya may kasama na tayong guest. Isahan, Radyo Pilipino.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. One-on-one. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino at siyempre tayo po ay napapanood pa rin sa marami pong istasyon ng Radyo Pilipino. At balikan ko muna ang ating text question, no, ha? Ang ating bayan, Boses ng Bayan poll question. Ang ating pong tanong, naniniwala ka bang may ilang politiko na merong troll army? Yan, naniniwala ka ba na merong mga politiko na nagmamay-ari ng mga troll army? Yan, mag-text kayo sa 0917-539-22189. At mag-text din ho sa ating Facebook at sa YouTube kung saan live din po tayo doon. Ha? At sa pagkakataon na ito, napaka-swerte natin. At ngayon naman makakasama natin ang paborito kong political analyst at ika nga straight to the point. Ito ay talagang walang kinikilala po ito. Pag tamang ang sasabihin niya, nasa Excel ako, ABS-CBN, talagang kaibigan na natin to. Walang iba kundi si Professor Clarita Carlos. Madam, magandang umaga and Merry Christmas po. Ay, Merry Christmas, Jake, and magandang umaga sa iyo. Alam nyo, I've been meaning to ask you a lot of things kasi itong mga senador natin, mga kumakandidato, ang daming sinasabi na mga plataforma pero hindi na nalalaman geopolitically, ang dami nangyayari. For example, yung boycott ng Canada, Britain at China at America dito po sa Winter Olympics ng China, pagkatapos yung Ukraine, binantaan ng Britain at saka sabi na, these are the things na may binanggit pa kayo na maraming development na ginagawa ng China like the ASEAN Railway. Ito sabi nga natin, mga issue na dapat napapakinggan natin sa mga senador. Pwede po bang paliwanag yung mga importansya nitong ganito mga global developments? Yes, kasi Jake, yung mga senators na yan, ay ang distinction nila doon sa lower chamber is that they are supposed to be senatos nga, Jake, meaning senior, no? So that means they should have been steeped in the politics of the national, regional, and international. Hindi ka pwedeng galing ka lang sa kawayan, bigla ka na lang nag-run for senator, no? Kanya nga senatus So, kailangan alam nila yung nangyayari sa Ukraine kasi talagang nagbubungguan yung Russian and European and American interests there. And pwede talagang magkaroon ng giyera dyan dahil 175,000 soldiers na ang inilagay ni Putin diyan sa border nila with Ukraine. So yung ASEAN Railway naman, alam na natin to for a long time and yet we're not even paying attention to that and the connectivity that should happen when that is done by China through their Belt and Road Initiative, no? So ang dami talagang nangyayari and I think several of those, ewan ko kung ilan na sila, na naghain ang kanilang candidacy sa COMELEC, Jake, there should be swimming in these stories, di ba? Tama. For example, closer to home, ito nangyayari po sa Taiwan. Alam naman natin na itong Taiwan, ang daming flyby ng China. And in the event na pasukin ng China yan, nasa ano lang ho yan, Puga Island, sa may harap lang natin Diba? So, these are the things na, sabi mo, kayo ng umaga, ang Nicaragua, umiwalay sa China. At itong mga kandidato natin, even the incumbent senators na running for re-election or something like that, diba? Walang binabanggit dito sa serious geopolitical events that are happening. Well, because they don't treat and they're so mediocre. That's the reason why we should replace these people who don't have anything between their ears with people who know what they are supposed to do because Jake, magra-ratify ng treaties yan. Hindi ba nila alam yan? Like in another channel last night, I asked them about the Mutual Defense Treaty and except for one of them, I was truly disappointed with the responses. Talagang sobrang shallow ng kanilang understanding ng mga geopolitical concerns.
Alam nyo, ito'y kinalulungkot ko. Siguro that's an evidence of our broken political system. Yun na sinasabi ko nga na, ika nga talaga hindi ko tayo nagpo-produce ng mga long-term, yung political parties natin, hindi mo malaman eh. Sabi nyo, nagsusulputan at personality-based ito. Hindi na yung, halimbawa, Republican ngayon, Labor or something like that. Nakakalungkot po eh, di po ba? What can the people do about this, ma'am? Well, the quickest route to change, as I had been saying all along, is to shift to a different political structure. When we shift to a parliamentary system, Jake, you will not have the kind of chaos that you're seeing right now. No? Tama ka. Parang mga kabutihan, bigla na lang nagsuputan itong mga political groups who have no business even to be called political parties. No? Kasi ang political parties, meron niyang party institute. Diyan nila tinitrain ang kanilang mga kabataan at hinuhulma nila para maging leader, no? From the local to the, papaakyat yan eh. Hindi pwedeng bigla ka na lang bumulusok sa national position, wala kang kaalam-alam, tapos yung katangahan mo ay binobroadcast mo sa ating mga publiko, no? Dahil, ang tagal mong mag-aral dyan sa position mo. So, doesn't work that way. Jake, natandaan mo si Tony Blair ng Labour Party? Tama po. Ano sabi niya? Agad yan naging Prime Minister ng Labour Party? No. Pumasok siya, parang 16, 17 pa lang siya sa Labour Party. He was honed. His leadership skills were in fact developed in the Labour Party. It has to work that way, no? And yung mga kandidato na independent daw sila, ay sinong gagawa ng kanilang mga pinopromesa? Laway lang yan, di ba? Natandaan mo si Boris Johnson, who is now the Prime Minister of the UK. What did he promise during the election? Sabi niya, if you vote for the Conservative Party, hindi nga niya sinabing if you vote for me. If you vote for the Conservative Party, sabi niya, I will take Britain out of the European Union, which they did. Do you see? Yung promesa nakadikit sa isang political party na who will realize them on the ground. Alam nyo, yan ang malungkot, sabi nga natin. And 1987 Constitution was drafted at from that time on, mga politiko ang humahawak ng ating sistema. Maraming attempts na baguhin ng saligang batas. And in fact, yung mga prohibition ng saligang batas about political dynasty, dapat gumawa ng enabling law. Hindi ho nagagawa yan hanggang ngayon. At ang malungkot, Professor, eto na naman tayo at the height of hypocrisy. Magkakamag-anak na naman yung malalagay sa Senado, mag-ama o mag-ina. Binay, anak niya, magkapatid. Tapos si Villar, siguro yung anak niya, baka papasok din. Wala namang iba, sabi nga natin. Ito bang politiko kayang bastusin pati yung saligang batas natin? Well, you're very correct. Unang-una, mali yung ilalagay mo yung political party structure sa Constitution. You have to allow the political dynamics to bring that about, whether it's going to be a one-party, bi-party, or multi-party. You know, it's shifting depending on the political circumstances. Natandaan mo si Merkel led a coalition of SPU and CDU. Kung nakalagay sa kanilang basic law na multi-party, hindi niya pwedeng magawa yun kasi naging isa yung political party, nag-coalesce sila. No? So, what are we saying? The reason why you have this chaos that you're seeing right now is because you have a broken political party system. Again, ang sagot, Jake, move to a parliamentary system. And you won't even need to talk about political dynasties and term limits. These are two irrelevant issues. Because pag Jake, ikaw naging member of parliament, hanggang siguro mamatay ka na doon. I mean, you will be there for as long as you're elected by your electoral district. And your prime minister, for as long as he has the majority in the house, he will continue to be the chancellor or the prime minister. So, you know, ang selling point talaga ng parliamentary system, there will be irrelevant yung term limits, irrelevant yung political dynasty, because you will also adjust the electoral system so that you don't have such a long campaign period now na kailangan mo ng salapi para ka to continue with all this, you know, shenanigans, parades, ribbons, etc., which are so irritating, by the way, no? So why are we not thinking of shifting to a parliamentary system? Naku, Jake, parang 10,000 times na ako inimbita ng mga iyan, ano? Sa kanilang committee hearings. Pag nagpe-present naman ako, Jake, nagte-text sila, nagtatawag-tawag, o kaya hindi nag-a-attend, tapos yung chief of staff pinapag-attend. Hindi ba? Yan talaga yung kalakaran dyan. So, hello. Pero ang maliwanag po, madam, sabi nga natin, marami talagang vested interest groups
na ayaw talagang baguhin ito pong ating political system na ito. Sabi nga natin, even the presidents of the past, yung iba nag-attempt, pero wala pong nangyari, sabi nga natin. And pangilan na tayo? 17 Congress na. Ito, may bago na naman tayong eleksyon. We haven't heard of a single presidential candidate that will or who will promise to fix the broken political system. Wala pa ako naririnig. Of course, wala pa akong campaign period. Di po ba? Hindi ba nakakalungkot yun, madam? Yeah. The saddest part, Jake, is that we are one of the richest countries of the world. Tayo, I think 7 or 8 tayo sa highly mineralized countries. What does it mean? We have lithium, we have cobalt, we have nickel, we have everything that needs to transition from fossil fuels to renewables. And we stupid people, we don't even realize that we're so wealthy. And we have a cadre of professionals like you, journalists, me, scientists, engineers, etc. You put together the natural and human resources and voila, we're going to be a developed economy in a short time. And we're even going to lead Southeast Asia. Why isn't anybody talking about that? Hello? Alam nyo, binanggit niyo yung lithium and cobalt. Yan ang talagang the future alternative source. And napakarami sa... Again, wala akong naririnig sa mga kandidato. Wala akong naririnig sa mga senatorial balls o sa mga presidential balls who will care about, ito nga sabi nyo nga, highly mineralized country tayo. Parang pinababayaan na lang natin yung status quo, yung mga mayayamang pamilya ang nagtitake advantage dito po sa, at tayo namang mga mahihirap, umaasan lang tayo sa mga politiko natin na who don't want to change the system. Ano po? Well, kaya sinasabi ko, Jake, you cannot elect a leader who has nothing between their ears. You elect a leader who reads, who knows and understands geopolitical concerns. Because, ayoko ng leader mag-elect who is nationalist, who is inward. I want somebody who is internationalist, who will make a stand in regard to the Quad, the AUKUS, who will not be on the fence on the Mutual Defense Treaty, who will not be wishy-washy on these things. Kaya nga, we have to have somebody who reads. Kailangan magbasa, Jake. Hindi pwedeng just briefing them, because I had briefed one of them, it's not enough. What's 3 to 4 hours briefing na kinokollapse mo yung knowledge mo for 55 years, tapos i-dish out mo dyan. Malulunod yun sa data. Diba? Kailangan sa sarili nila, magbasa sila. Alam niyo, ma'am, ito isa sa mga pinaka-importanting gagawin natin. Diba? Sabi nga natin, we are an independent nation. Nandyan ang China, nandyan ang Amerika, nandyan ang EU, lahat siya nakikialam sa atin. And sabi nga natin, si Duterte, medyo maganda-ganda yung ginawa niya. Talagang he swam through them. Sabi nga, yung next president ba, matututo ba siyang lumangoy dito sa mga nangyayari na ito? Lalo na yan, nakita niyo, may Winter Olympics boycott at ang dami nangyayari. Si Blinken, sabi niya parang binabypass ng Pilipinas Iba ang inuna bago Pilipinas. Di po ba? Well, kasi Blinken knows what he's doing, so maghihintay siya ng bagong liderato sa July. So there's no point naman talking to somebody who was only a few more hours in Malacanang. But yes, you're correct. If no one among the presidential candidates has a national strategy, then we're going to muddle through again. And that is the saddest part. Dapat may national strategy. Hindi mo naman pagpipilian ng China at Pilipinas Tingnan mo, ino-offer ng China yung ASEAN Railway. Sakyan mo yun. Wala naman tayong salapi para gawin yan. Yung connectivity is really very, very, very important. Natutuhugin mo yung ASEAN 10, yung 10 member countries. Magmumove ang students, if I were younger, faculty, trade, investment, tourism. Magmumove lahat yan across the ASEAN region. So wag mo nang pagbintangan ng China na meron siyang empire ambition, o sabihin mo na ngang meron siya, given na yun. And you take advantage of the BRI, the Belt and Road Initiative. That is what I mean by national strategy. Wala ka naman pagpipilian For as long as the Mutual Defense Treaty is enforced, then we are a defense ally of the US. Then we should consider the Quad, the AUKUS. Lahat yan dapat alam ng leader. Hindi pwede nagpapakyut lang kayo dyan sa mga para-parada na yan at mga ribbon-ribbon na yan. Which, as I said, is truly irritating to me. Alam nyo, importante rin po malaman natin na kasi in the past, Professor, karamihan ng eleksyon natin ay pinakikialaman ng Amerika. Sabi nga natin, during those times.
sabi nga natin, from the EDSA Revolution, ang hinahalal na presidente yung mga piling cabinet positions hawak ng American boy. Pero nangyari na itong pagkagisi ng China, sabi nga natin, mas yung China pinakialaman ng election sa Amerika. And now we are facing these 2022 elections, and a lot of people are talking about influencing. Sabi nga natin, ang Amerika ay influensya, may bata sila. Ang China may bata sila. Ang Russia may bata sila. So, sa taong bayan, hindi natin nalalaman yun. Dahil itong mga kandidato parang mga kabibi na ayaw pumunta o hindi pumuposisyon. So, ma'am, anong tingin mo? Talaga bang lantaran na itong pakikialam nila o lantaran din ang pagiging tanga ng ating mga presidente mo nagtatanga-tangahan? I doubt very much that they can influence our elections. If we're really vigilant about the kind of money pouring in during elections, we can stave that off, no? But what I think should be done is let us find out what is the good things that we can get from China. Let's not choose, no? I don't like the framework of choosing. Let us not choose. Let us realize that we are so strategically located. To the west of us is our neighbor China. To the east of us is our neighbor the US. Of course, it is in the interest of the US na friendly tayo, defense ally nga tayo dahil tayo nag-guard ng kanyang Western Pacific flank. Of course, it is in the interest of China that we should be a friendly nation kasi tayo naman ang nandyan sa kanyang eastern flank ng South China Sea. Diba? Those are geopolitical realities which everybody should assume as a given on the ground. And then we should just be smart, intelligent about it. But if we are not, then we're really stupid if we elect stupid people. Diba? Tayo naman, the ballot is in our hands, for God's sake. Diba? Pero alam nyo, ako isa sa mga naiinis din dito sa umiiral na xenophobia. No? Paghawak ng incheck, ganito. Paghawak ng Amerikano, ganito, ganyan. Ang taong bayan, pag tinanong naman ng survey, nagagalit tuloy yung mga tao because of the publicity that has been happening. And sabi, anong masasabi niyo rin sa ganyan, xenophobia and anti-American ng mga positioning ng ating? Yeah, the antis are really brought on by too many people believing in propaganda. Again, if you have an educated citizenry, there will be less of these kinds of anti. Why be anti-China? Neighbor ho natin yan. 90% ng mga Pilipino may Chinese ancestry. Ang lolo ko nga, taga-Fujian diba? So, why are we doing that? What we need to do is let us continue to impress on China na yung kanyang mga ginagawa sa South China Sea are not helpful. Alam mo, every time nasa Beijing ako or Shanghai, Jake, palagi kong sinasabi sa kanila, o yan yung mga ginawa nyong island dyan, gawin nyo yan research station. No? Talagang matutuwa tayo na gawin nyo yan research stations ng marine scientists all over the world kasi interest natin talaga to make the South China Sea as robust and productive as possible. And we're not even talking oil and natural gas, Jake. We're talking fish, no? Kanya yung ginagawa kong libro ngayon on regional fishing agreement, yan talaga is dedicated to resolving the South China Sea. Salamat. Moving away from the code of conduct na, Diyos ko, patapaata ko, pinapag-usapan na natin yung tinamaang code of conduct na yan. Wala namang pinupuntahan. We're just kicking the can down the road. So a regional fishing agreement, I think, is in order. Sino ba naman makikipag-away tungkol sa isda? No, and we're saying, China yung mga isdang hinahango mo dyan sa iyong lugar pinangayanak dyan sa Palawan. Kaso isang galunggong hindi mo kami binibigyan. Do you get where I'm going, Jay? Tama. The cooperative framework is the way to go. And wag na natin pakialaman yung territoriality, sovereignty, etc. Miski, we'll all be dead and we won't resolve those issues. But we will resolve the issue of where to fish, what to fish, when to declare a fishing holiday, and the like. And sana matapos ko yung libro as soon as possible and mabasa sana ng mga policy makers. Alam niyo, napakaganda ng sinabi niyo. Huwag na muna natin pag-usapan ng gas at yung iba-iba pa. Unahin muna natin ang isda. Kasi yung Code of Conduct, nangako na naman ng China na end of the, itong taon na to. Pero alam naman natin, they've said that 5 years ago. Pero itong regional fish agreements, hindi mag-aaway ang Vietnam, Malaysia, lahat tayo hindi mag-aaway sa South China Sea. And that's a very, very good idea. Sa tingin mo, ma'am, saka mga maritime heads lang mag-uusap yan, di ba? Of all the countries, that Coast Guard lang.
Wala nang water cannon ito. Pagalingan na ng pangingisda ito. Ma'am, do you think it would be possible kung makakausap-usap ang policy by in 2 years, mas mabilis ito kaysa sa Code of Conduct? Yes, I wrote a paper on that, Jake, and I delivered that in Tokyo. The thesis being that it is really the scientists, the marine scientists, oceanologists, who will resolve the South China Sea and the East China Sea problem. Kasi they are going to look at the whole East and South China Seas as one ecology. Isa lang yan eh. Yung mga sea plants niyan, magpipinsan yung mga sea plants yan. Tignan mo yan from the air. Isa lang naman dagat yan eh. Tayo lang mga bago natin, i-divide natin yan eh. Di ba? Isipin mo, pati yung friction dun sa may Japan and South Korea and China and Russia, that will be resolved with the model of the South China Sea. Ganun ang mangyayari niya. I teach a course kasi on regional integration. And therefore, I know the empirical evidence here. Umpisahan muna sa low politics area. Low politics does not talk of territoriality and sovereignty. Low politics is talking about fish. Low politics is talking about scientific cooperation. Can you quarrel with that? So, you start with things that are common and we can agree upon. And then you hope that it will spill over into more sensitive political things later on, after you have planted the trust and confidence among the members therein. Hindi ba ang gandang ano nun? So let's take that back. Kaya nga yung regional fishing agreement is, I think, a good start. No, sorry sa commercial, Jake. I agree, ma'am. Pero alam nyo, ang tumama sa isip ko sa usapan natin yung umaga, sabi nga natin, kapag pinag-usapan natin ang territorial boundaries, sovereignty issues, patay na tayong lahat, hindi pa natin mare-resolve yan. And that is a matter of fact. Kaya wala dapat kampihan dito, kampihan doon. Ganun yun ang dumating sa akin, ma'am. Tama ba yan? Correct. So let's talk of low politics area. Let us identify all the things that we have in common. What we have in common is to confront the consequences of climate change. Kaya nga, Jake, pati yung mga balikatan, Cobra Gold, etc., nag-change ang personality niyan. You're not training and exercising with the Americans to train together and fight together. No. We would like to train with the Japanese, the Vietnamese, the Russians, even the Chinese want to train with our AFP. Why? To confront climate change. Nakita mo, nasa low politics area. Are we talking territory or sovereignty? No. We are talking about confronting climate change from a collective stance. Di ba magandang framework yun, Jay? Tama. Oh. Alam nyo, I would be happy to note na may nakikinig sa atin. Of course, we broadcasted sa maraming AM/FM stations ng Radyo Pilipino. Marami sana mga presidentiable na nakikinig sa atin na itong idea ng low politics resolution ng South China Sea dapat kagatin nila. Pero ang malungkot, mukha itong iba, labanan ng caravan, labanan ng puno. Anyway, ma'am, alam ko busy. Sadly, Jake, they don't listen to scholars like us. So what can you do? Pero ma'am, kayo kasi, meron kayong direct to the point. Ako, I'm educated by many of your political positions in geopolitical things. Ito naman ang pagkakataon para ipaliwanan nyo sa taong bayan. Itong issue. Sa akin, napaliwanan nyo ito. I'll give you the time to talk with the people. Paano ba nila titinan itong issue ng kapangyarihan ng ating gobyerno to resolve itong mga geopolitical issues like South China Sea, regional peace agreements? Paano sila pipili ng kandidato? How do they tell their candidates to support this solution? Well, unang-una ho, it's premature to choose your candidates right now kasi hindi nyo pa nababasa ang kanilang mga plataforma at program of government. Hintay ho tayo February 8 kasi yun ho talaga yung start ng campaign period. And sana, Jake, ang inyong istasyon at many other networks will undertake presidential debates. Kasi yan talagang makikita mo kung sino yung matalino at sinong bobo. Kasi walang magko-coach yan sa kanila eh. Nakita nyo sila sa stage. Of course, they can prepare. Of course, you won't give them advanced questions. Doon yung makikita yung mettle ng president nyo. Because a president cannot just have a nice face or guapo, etc. A president must know all these things. He must be wily. He must be a strategist. He must be a great negotiator because that is what the world is right now. No? And the would-be president in July 2022 cannot be a nationalist and inward-looking. Kailangan internationalist siya. Lahat yan hugutin nyo sa series of presidential debates. So I don't know that you should be making any determination right now.
I'm not making any determination. Wala akong pinipili. Hihintayin ko yung presidential debates at hihintayin ko yung mga corning program of government nila. Alam ko naman na hindi nila marirealize on the ground. But still, basahin natin. Ma'am, importante mga senador, ay napakarami ito. And sabi niya, these are treaty-making politicians. So, anong advice niyo naman sa taong bayan sa pagpili ng mga senador? Sa pagpili po ninyo ng senador, please wag kayong pipili na may uhog pa sa ilong. Kasi po ang Senado ay, it's a metaphor for wala po laman yung utak. Ang Senado po ay hindi para sa mga cute at guwapo. Ang Senado po ay dealing with ratification of treaties. And treaties have commitments, and commitments are national, meaning you are committing the whole Republic of the Philippines. Kaya po yan, pag nagboto po yan sa Mutual Defense Treaty, sama po tayong lahat ng 110 million. Kaya dapat bukod, Jake, sa presidential debates, let us have senatorial debates too. Para makita mo talaga yung mettle nitong mga tao na to who may only have local interest. Their interest should not be local. Their interest should be regional, ASEAN, EU, etc. and international. Kung wala silang ganyang pananaw, then i-ekis nyo na po sila sa inyong konsiderasyon. Okay, maraming salamat as usual. Professor Clarita Carlos ng UP. Nako, ang dami ko na naman natutunan. Maraming salamat po sa iyo sa ulitin, Professor Carlos. And see you on Facebook. Good morning, Jake. Good morning po. Yan mga kababayan, si Professor Clarita Carlos, Political Analyst. Paborito natin, straight shooting. Diretso yung magsalita. Salamat po sa lahat na nanonood sa ating Isahan sa Radyo Pilipino ngayon, sa Facebook, sa YouTube, at sa mga AM at FM stations at TV stations natin. Ako po ang kabahagi ninyo sa Bayang Pilipinas, Jake Maderazo, nagsasabing harapin natin ang bukas na may pananampalataya at pag-asa. Magandang araw po sa inyong lahat. Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Maderazo. Hanggang sa muli, dito lang sa Kabahagi Mo, Radyo Pilipino. Kabahagi Mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang Kabahagi Mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo, Radyo Pilipino.